guys, good morning, good morning. Charot. Ay maglalagay ng beans, ng coffee beans sa aming coffee machine. Dahil ako magkakape. Bakit ba ganito? Nandito na siya guys. Nein, ich möchte Kaffee Crema. Ano ba ang ating lulutuin? Kakainin lahat. Mag-ano kaya ako guys? Mag-waffle. Parang ang taba ko na kaya Charot. Kemot. Tubig naman Luto pala ako ng french fries. Nagugutom ako. Anyway, kasi guys, tanghali na. Ginawa kasi ako kanina. So, kaya ngayon, tanghali na kaya. Kaya ngayon pala ako magkakape. Ginawa kasi ako kanina. Tapos, yun. Kaya late ito. Late ang pagkakape. Ay, naku po. Gusto ko ng french fries. Kape at french fries. Lagyan natin ng sugar, baby. At saka milk. Ito guys. Milk. May milk pa ba ako? Opo, dalawa na lang. Apat na lang pala. So, kailangan ko bumili mamaya. Waiting pa ako sa asawa ko kasi asawa ko ay pinuntahan. Pauwi na daw siya. So, yun. Parang naano yung lalamunan ko guys kasi sa lamig siguro. Ang lamig na kasi ulit dito. Tinahitali ko yung buko. Tapos basta ang daldal ko kasi din. Parang magpapaos pa ako sa lagay na ito. Charot. 10 minutes yung aking french fries. Kasi start ko lang yung french fries. Kasi nga nag-isip ako ng kakainin ko. So gusto ko sana lumabas, pumunta ng Aldi kasi mamimili kami ngayon. Dahil ngayon ay Sabado. Sabi ko ay antayin ko na yung asawa ko pagdating para sabay kami dalawa. Kasi bibili akong tubig. Mabigat. Di kaya ng braso ko kayo. Charot. Alam nyo kasi guys, nung kabataan ko pa, sa mga nakakilala sa akin na as in nagbubuhat kasi ako ng diba, ng mabigat na mga container, ganyan. Kasi ganun sa amin sa probinsya, pag nagigib ka ng tubig, punta ka sa balon, tapos, dalawang kanon, kasi para akong lalaki. Charot. Oo, ganun na kasi ako. Ewan ko bakit ang strong ko talaga ng bata. Charot, ang strong ko. Yung, alam mo yung kaya ka magbuhat talaga ng mabigat. Yung container, ilang litro ba ng tubig nilaman ng container? Basta dalawa yan. Tuwang-tuwang. Basta ganun may, dito, basta may ganun, tapos may isa ditong container, may isa ditong container sa likod, di ba? Para balance pagka ganun. Di kaya, tapos mo ganyan. Basta ganun. Tapos di ba yung mga galon na mga, basta, tapos medyo malayo sa amin yung yung balon. Tapos nilalakad namin yun, tapos pilapil, dadaan mo ng pilapil ng naranasan ko pang mahulog. Sarap. Pero, strong pa rin naman tayo ngayon. Pero syempre, yung edad ba? Nag-ano na yung edad natin. So, yung mga buto-buto ba, parang So, ngayon, ito kaya ang ko. Yung buto ko itong shoulder ko na to. Sarap. Tarat. Yung asawa ko ang tagal. Pero naman ako ditong palang tinapay, gis pa ng kape. Kasi mamaya, guys, aalis kami. Kami, meet up kami sa aming friends. Sa friends ang asawa ko pala. Kami magpagkita kami. So yes, I am thinking of you, baby.
yung asawa ko. Parating na siguro yun. Meron pa ako dito buko pie. Litin ko na lang to. Here's it. Tara! Alam niyo, ang sekreto para tumagal sa inyo yung mga pagkain ay i-frozen talaga. Ganon. Frozen is the key. I-frozen. I-freezer. Hindi natin itong buko pie. So yung buko pie natin. Paghanap ulit tayo ng buko pie. So yeah, solved na ang ating lunch. So mamaya, paglabas kami, malamang kakain na naman kami. So alam mo guys, I'm on diet. Charot. Update ko na lang kayo mamaya. Guys, update. Nandito na kami sa labas. Ito na bundok na yan. Charot. Share mo, Adre. What is they call this one, Malabit? That's the place this. What is the place this one? Is this mountain full of... It's... Here is... is Mostra Eiffel. Babons Eiffel. Ganda oh. Bakit? Diba? Ganda. Feel it out. It's for Kinder. Ist das für Kinder? Oh, this is bus. Ah, this is their bus. Provincial. Ah, dat was een medicijn CT nog. Ganda. Ganito. Hello. Is het een routes curry? Routes curry. Yeah. Ako na routes curry. Kasama ko sa friend niya nandun. Ako bibili dito. Zin oil. Ay, kakain ako guys. Danke. Ah, das. Saan yung asawa ko? Kabili na ako. Ito siya. Chicken. Curry. Rutes. Curry. Small. That's halal. It's rice. What's that? Would you like to eat? Ate? Another. Was haben die da? Rutes chicken. Ang pagkain ko Let's eat people. Kakaiba pala tong red curry nila. Gusto ko ito sana yung yung Gelbis curry. Kaso hindi na available. So yung red curry nila bibili ko. Iba lasa.
What does curling entail? Iba yung lasa niya. Ist das sehr scharf? 10 euro pala to. Ja, ich nehme das scharf. Zum Beispiel nehme ich gleich die Flasche mit. Das ist mein Leibgericht. Oh, Yung asawa ko ano. das habe ich zu Hause. Ang sarap. Sarap. Saka maanghang siya. Sharp. Obwohl, wenn du was schön What? 1950. 1950. Da. Oh, it's like it's a world war. It's like 4 years after. No. No, it's still a world war. 1944. Ikot-ikot lang kami. Tapos na kami kumain. Oh, dry. 30% Rabat. Wenn ist 30 Rabat ba? Wir gucken mal. Wie viel? Aber das sind auch wieder nur Herren. Man. But that one, the Kutsi? Oh yeah. The shoes, the brand of the shoes, yeah? That's when it's a good brand, but too expensive. Berghaus. Berghaus. Betty Balakay. And what of chocolate? Lind. Nice to sweet you. Nice to sweet you. A lot of Lind.